So ayan, at nandito tayo ngayon sa may Patar Beach. Dito sa may Bulinaw, Pangasinan mga guys, no. So ayan, nabubulol-bulol tayo mga guys dahil malamig yung ihip ng hangin. So malapit na tayo sa dulo mga guys, no. Ayan ang dulo. Ayan na yung pinakadulo ng Patar, ayan. Ayan yun. Tapos malalaki ng alon mga guys, no. Ang lalaki ng alon. So ayun mga guys, nakapasyal din tayo dito sa may Patar. Dito sa may Bulinaw, Pangasinan. Ayan. So napakaganda dito mga guys. Ayos na magandang pasyalan dito mga guys, no. Dito tayo magpapalamig. Napakaganda mga guys. So ayan. Maraming salamat sa mga nanonood sa lahat ng mga videos natin, no. So ayan. Sasapli lang yung sasapli.
Ay, dyan. Daan pala